Dito sa Sitio Tabyay, Cabigaan, Aborlan, naninirahan ang mga katutubong Tabanwa, kung saan dito din natin matatagpuan ang MARASAPA Waterfalls. Mula sa sityong ito ay kailangan nating maglakad ng 1.5 oras bago marating ang lugar. Mamangha sa ganda ng kalikasan at masayang makipag-ugnayan sa mga mamamayan. Kaya't kung ang hanap ninyo ay sulit at malapit na pasyalan, ano pa ang hinihintay ninyo? Iyain na ang barkada at nang iyong makita ang ganda ng MARASAPA Waterfalls. Halina't panuorin ang aming naging paglalakbay patungo sa MARASAPA Waterfalls. Sa ating paglalakad ay makikita natin ang nagtataasang punong kahoy at malakas na agos ng tubig. At habang papalapit sa lugar, ay madadaanan ang maliliit at nagagandahang falls. Masasabi mo lamang na sulit ang paglalakad kapag nakita mo na ang MARASAPA Waterfalls na siyang ipinagmamalaki ng Tabyay. Ang falls na ito ay patunay lamang sa patuloy na pag-iingat ng mga mamamayan sa ating likas na yaman. Maagan, Aborlan, ingatan ang ating kalikasan.